So, new project tayo ngayon mga kadiskarte. So, ito ay bagong customer natin na magpapagawa ng pintura at saka latero. So, nasimulan ko na mga kadiskarte. Tinanggal ko na yung mga dapat na papalitan, yung mga nandito. Ganyan yan. So, tatanggalin ko pa yan mga kadiskarte. So, madami tayong mamasilyan dito. At saka syempre, madami tayong weldingin. Kasi tignan nyo naman mga kadiskarte, dapat mapalitan tong mga kalakalawang dyan. So kakatapos lang to mga kadiskarte na magawa tong bumper nya. So sunod naman natin ay maglalatero na tayo. So update lang mga kadiskarte. Update tayo mga kadiskarte. So magbubuga na ako ngayon. So umuulan. So syempre primer lang naman muna yung gagawin natin. So nalatero na natin yung mga dapat lateruin. Napalitan na natin yung mga dapat palitan. So nakapag-prepare na ako. Siya na ngayon. Pero magpa-primer na muna ako bago magmamasilya para makontong mga kalawang niya. So yan, naka-prepare na siya mga kadiskarte para magmasilya. Magpa-primer na tayo. Magsinda kita o, ibabate. Hindi pinalong gagaw. Pinalong muna. So update naman tayo mga kadiskarte, nakapagmasilya na tayo. Siya na po yan, yayay, parang wala nang nangyari mga kadiskarte. So naliha ko na siya ng mga 120, so hindi pa ako nakapag 240 mga kadiskarte kasi madami pa akong mamasilya. Meron pa yung mga yan mga kadiskarte. So ito na muna yung mga naklear ko, itong likod niya at saka sa harap. Yan po yan mga kadiskarte. At syempre itong mga black na to, natapos ko na dun sa loob. Trinay ko lang mga kadiskarte. Trinay ko nagbuga ng ganito yung may batik-batik. So minasilyan ko lang dito sa loob ng mga kwan. Nang ginamit ko chinilas na may thinner. So pinahid-pahid ko dito sa mga gilid-gilid niya para mawala yung mga sira-sira niya. Ay ang daming sira kasi itong mga kadiskarte. At saka ako primeran. At saka ako binuguan ng batik-batik. So parang wala. So napakalinis na tignan mga kadiskarte. Wala na yung mga pangit tignan. So hindi yan naliha mga kadiskarte kasi kung ipapahid mo yung tsinelas hindi yan mahalata. Basta may thinner yan mga kadiskarte. Lalagay mong ganyan. So sipapahid mong ganon, wala na. So napakalinis na dito sa loob mga kadiskarte. Wala nang kalawang. So ganyan din yan. Pero hindi yan yung totoong kulay niya mga kadiskarte. Sample lang yan kasi practice First time ko kasi ginawa yung batik-batik. So okay naman. Tatanggalin ko din yan mga kadiskarte. At dito sa harap napakaayos na din mga kadiskarte. Tapos na to, magbubuga na lang ng primer at saka
yung totoong kulay na niya. So dito sa side hindi pa ako tapos dito mga kadiskarte, so hindi ko pa siya naliha. Tignan niyo naman, madami pang natitirang trabaho dito mga kadiskarte. So siya pa yan. So update tayo ngayon mga kadiskarte. So magbubuga na po tayo ngayon ng primer na malapot mga kadiskarte, kasi medyo may mga hindi tayo nakakuhan pero kayang-kaya ng primer na malapot mga kadiskarte. So magbubuga tayo ng primer at saka natin nilihain ulit para makinis siya pag binugan na natin yung totoong kulay niya. So ang kulay niya pala ito ay glossy na gray mga kadiskarte. So ganyan lang yan mga kadiskarte. Tignan nyo mamaya. Yayay pag natapos yan. Parang wala kang makikitang ganyan mga kadiskarte. Quality check yan mga kadiskarte. Napakakinis. So yan, ka-primer na tayo mga kadiskarte. So poging-pogi pa lang itong mga compressor natin. Napakagaling, hindi nasisira. So talagang quality check mga kadiskarte. At syempre ito ay nabili natin. Naipon natin yan sa kakalabor natin mga kadiskarte. At syempre dinagdagan natin ng ipon yan. At syempre ito naman yung update ng ating ginagawa. Nakapag-primer na ako mga kadiskarte. Ano naman po masasabi mo sa nagawa nating kadiskarte? Naayos na. Napakapangit noon pero ang ganda na. Oo. Siyempre, level up. Quality check mga kadiskarte. Ang ginagawa ko. So yan na po yan. Pero medyo may ayusin lang tayo. At yun ay tinatawag kong patchi-patchi mga kadiskarte. Mag-patchi-patchi na lang tayo. So yun nga po mga kadiskarte. Magliliha pa ako dito pero magmamasilya pa ako konti, kahit konti lang. So salamat po. Update tayo ngayon mga kadiskarte. So nakapag-pinture na po tayo. Yan na po yung outcome pero hindi pa tayo nakapag top coat. So magta top coat na po tayo at napakaganda ang panahon. So yan, napakainit mga kadiskarte. So magta top coat tayo ngayon. Parang wala na siyang nangyari mga kadiskarte. Tignan nyo naman yung una talagang dito talagang sirang-sira mga kadiskarte. Pero ngayon quality check. Yan na po yung outcome ng ating minasilyan mga kadiskarte. At dito sa loob, binatik-batik ko na lang siya. So parang hindi halata yung mga sira-sira niya mga kadiskarte. Pero actually wala naman sira to kasi winelding ko lahat ng mga naputol. So yan na ang outcome mga kadiskarte. Magtatap coat na lang ako para tapos na to at sunod ko to mga kadiskarte. Nakapagliha na din ako dito sa head niya. So magpipinturang na lang ako dito at magtatap coat. So yan, update lang tayo mga kadiskarte at magtatap coat ako ngayon dito. Yo! So update naman tayo mga kadiskarte. Nakapagpintur na tayo ng accessories niya. So naka top coat na din tayo dito sa pinaka head niya. At syempre yung body naman niya okay na din mga kadiskarte. So napaka quality check. Kalayo na sa dating itsura niya. So tignan nyo naman dito sa mukha niya. Alam nyo naman kung ano yung dating mukha nito kasi nandito sa video mga kadiskarte. So quality mga kadiskarte. So gagawin na lang natin magbubo na lang tayo mga kadiskarte. At syempre ito naman po yung tsaka rim at tsaka hub niya mga kadiskarte na pintura na din ng brown kasi sabi nung may-ari yan po yung request niya. So ito din yung kanya mga kadiskarte. Okay na. So yan po yung mga accessories niya. Nakapagpintur na tayo. Ang gagawin na lang natin mga kadiskarte, mag-assemble na tayo. So yan, salamat po and thank you. Sana po nag-enjoy kayo. I got broads in Atlanta, just to throw me in the family. Credit cards and the scammers, getting the